Hello! Welcome to my channel. At ngayon, magluluto tayo ng sinigang sa bayabas. Ang gagamitin nating ingredients ay bangus belly, kangkong, overripe na guava or bayabas, sibuyas, asin or salt, labanos, 4 na kamatis, minus 1 to. And then, gabi, at white sugar. So, una, babalatan natin yung bayabas. Ayan. Tapos tatanggalin natin yung buto ng bayabas. Tanggalin natin. Lalagyan natin ng salt itong bayabas. Ayan. And then imamash natin. Papakuluan natin ngayon yung bayabas sa mga 8 cups ng water. Apat na kamatis na hihiwain natin into quarters or sa 4. Simpleng recipe lang ito, hindi tayo mga professional. So, simpleng lutong bahay lang. So, tatanggalin ko na rin yung mga buto ng kamatis. Then, lalagay na natin siya dito. So, natin ay tapos, iwain naman natin itong ating sibuyas. So, isang sibuyas. Hatiin na. So, kahit anong hiwa gusto nyo. Basta hiwain natin siya. So, may mga technique sa napapanood natin sa mga food channel. But, I prefer to do it on my own. Nakasanayan ko na kasi ganito. So, yun ang gagawin natin. Basta kung saan kayo mas sanay, pwede na. Ayan. Lagay na rin natin dito. And then, itong gabi, siguro ilalahat ko na to. I have 3 pieces of small gabi. Talupan muna natin, saka natin hiwain ng maliliit. Papakuluan natin yung guava, bayabas, kamatis, sibuyas for 2 minutes. So, hey Siri, set timer 2 minutes. Okay, your timer is set for 2 minutes. Okay, time na 2 minutes. Lagay natin yung heat sa medium. Pipil natin ngayon itong labanos. Ayan. Tapos, hiwain natin. Let's get loud, let's get loud. Sama yung kanta. So, lalagay na natin itong labanos at saka gabi na hiniwa natin. And then, itong bangus.
Hintayin natin maluto yung bangus. Saka natin nilalagay yung vegetable. Habang hinihintay natin maluto yung fish, yung bangus, ayusin na natin tong kangkong natin. Tanggalin natin sa stalk itong mga leaves. Then saka natin uhugasan. So, ayan, luto na yung ating bangus. Ilalagay na natin yung kangkong. Ayan, sa mga bago pa lang nagluluto, ito madali lang gawin. Mga beginner cooks. Ayan, gawin natin. Luto natin to. Sana i-try nyo tong version ko ng sinigang sa bayabas na bangus. Tama ba? Sinigang na bangus sa bayabas. And then, lalagyan natin ng konting sugar or asukal. So, yan, luto ng ating sinigang sa bayabas na bangus. And sana i-try nyo tong version ko. And thank you for watching. And I'll see you on my next one. Bye!